Bahay OFW. Tuwing Huwebes, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Kasama ang inyong radyoman, Jenny Pahilanga, at ang inyong bagong radyoman sa serbisyo publiko, Raul de Vera Jr. Bahay OFW. Usapang trabaho sa abroad, buhay ng mga bagong bayaning OFW, issue ng kanilang kalusugan at tahanan, kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Bahay OFW. Bahay OFW sa RMN Sentro Serbisyo sa Hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Huwebes na naman po, Bahay OFW. Ako po ang inyong radyoman, Jenny Pahilanga. Siyempre, ang aking partner Raul de Vera Jr. Partner, magandang hapon. Magandang hapon, magandang partner at masipag. Yan. Ha? Wow. Aba laging bago no? Oo nga Kala ko nga hindi ako makakaupo rito ng maayos. Bakit? Naabala ako doon sa pagkain ng matamis na bao. Masarap. Bigay ni Mr. ni past President Lito Puan ng RC Manila Midtown. Sabi ko din sa'yo, mamaya na partner, nakita mo, sumingit ako, kumain din ako. Ang sarap. Oo, sarap, ng, no? Coco Jam. Paborito yan ng mother dear ko, Coco Jam. Ganun ba? Oo, basta bao. Yun. Tatakot ako. Di ba nakakataas ng sugar yan? Hindi naman. Wag lang masyadong araw-araw ba? Ay, wag naman. Oo naman. Oo, diba? Ako, last time kumain ako niya, I think was 6 months ago. Wow, talaga? And ngayon lang Hindi ako mahilig sa matamis talaga lang pero masarap. Sweet kiss lang ang bili. Magandang hapon po sa mga nakikinig. At alam mo bang meron pala tayo isa nakikinig from Iraq? Wow! Si Don Sumayo ba yun? Anyway, nakikinig lagi pala yan. Tuwing makikita ko naman yung message niya, tapos na yung programa natin. Naman, sayang. Di ba pwede namang Oo nga, ngayon? Kaya ngayon nakatutok ako Sabi ko, pagka nag-message ka, I hope this time masagot ko naman. Yun naman. At syempre, aking sister si Lani Pahilanga dyan sa Saudi naman. Okay. Nanood din ngayon Saan sa Saudi? atin. Naman tatalaga. Oo nga pala. Naitanong ko na pala sa'yo. Oo nga pala. Partner. At syempre ngayong hapon, ako kapanabik na naman po ang ating talakayan. Partner, Raul de Vera Jr. Yan. Siyempre, itong ating bisita 2014 OFW Family Awardee. Wow, congratulations. Bihira. Kahit ako, alam ko, nanay ko, nag-umpisa ito, industriya ito, isang award sa pamilya ko, wala siguro salbahe kami, joke lang. But of course, kaibigan, family friend ito, kaibigan ng mother ko to. In fact, mas nauna rin sila At ako, that time, nag-aaral pa lang ako. Then, yun nga, pinatapon ako sa Saudi immediately after my graduation. So, yun, hanggang kadalang story short, fellow OFW rin ito. Yes, may industry. pusong Oo naman. Well, sa kanya naman kasi, pusong OFW siya. But since he's also into the business of sending OFWs abroad, siyempre alam din niya yung kung paano magpatakbo ng ahensya at paano mag-create ng trabaho para sa mga OFWs natin and how to maintain it. Magaling yan. Kung pero ka mga kaibigan ng mga nurses, ito ang kanyang forte, magaganda yung mga employers niya, mga hospitals niya sa Middle East. Wow, talaga. Yan. Isa yan sa forte niya. Parang very multi-talented itong manong ang tawag ko rito. Napaka mahal ko to dahil matulungin, mabait. At saka, ika nga, hindi mo na kinakailangan kalabitin pa. Nakukusa. Alam niya na. Oo. Lalo na kay Manang yung misis niya. Joke lang Sabi ako, niya, baka sa bunutan ako ng ano. sabi ni Sir, gumanon yung mata niya. Kabiruan ko kasi ito Alam mo ba, we go back 40 years. Taga. Ay, oo. Gusto ko nanay ko, 1968 pa nagtayo ng ahensya yan nung araw, wala pa yung POEA. Wala pa. In fact, nung nandoon siya sa yung agency niya, nung una, wala pa rin POEA noon. OADP pala noon, di ba? I-access.
Wala pa. Later part. Later part. Anyway, without further ado, alam ko marami nakikinig ngayon dahil may mga inabisuhan kami, tagpalpak pa rin talaga Tagalog. Inabisuhan Ipinaalam. na mga kaibigan ng OFW sa Middle East, Malaysia na in fact siya ang by the way ang advisor ng OFW Alliance. Wow. It's one of the largest organization ng mga OFW. Until now. Until now. And again, without further ado, ang ating pinakamamahal na Manong Lito Soriano. Manong Lito, magandang hapon po. Welcome to our program. Magandang hapon din Raul o June. Opo. At saka sa yung partner ang si Jenny. Jenny. Good afternoon, sir. Thank you sa inyong imbitasyon. Ay, naku naman. Mahaba ho ba yung introduction ng partner? Oo, pasensya na. Alam mo, ano pa yan? 5% pa lang yun. 5% pa lang ba? Pag binuo ko yan, ako, ubos na yung programa natin, di pa tapos. Nakatingin lang sa partner sa Sir Lito eh. Binabantayan niya kasi baka magkamali ako. Perfectionist yan. Ay, talaga. Mukha naman si Sir. Magandang hapon, Sir. At saka sa ating mga tagapakinig pala. At nanonood po sa ating, yun po, yung inyong itsura. Yan. Ay, na pala, no? Gwapo, di ba? Ano yan? Live yan siya, live. RMN, DZXL 558 Manila. Yung mga nanonood po nating OFWs ngayon. Partner June. Anyway, Manong Lito, the reason why we invited you here is most importantly yung isang post mo sa mga wall namin and ang nasabi mo nga, I hope you don't mind basahin ko lang dito. Those they called riders that were wholesale removed, mangled, deleted were fundamental reforms, forward-looking developmental and reintegration concept and paradigm shift in managing out migration of laborers, open and in closing parenthesis, mostly unemployed, and enhancing the delivery of welfare and protections to the OFWs and their families. Bakit hindi dapat ngayon gawin para sa OFWs? Question mark, no? Para sa OFWs, kailan pa? Now, like I said, Manong, I hope you can verbalize this during your guesting sa registration. Would you mind expounding on that, Manong? Well, alam niyo nung si Mayor pa Duterte nag-decide na tatakbo, no? Sumali sa presidential election ng 2016, 15 pala. Malapit sa kanya puso ang mga OFW. Doon siya sumasandal kung minsan, nagtatanong So isa sa mga napangako ng ating presidente nung campaign period na kasama ko sa campaign niya kasi kami yung ALDAB. Yeah, I forgot about that. Isa ka nga pala sa isa ako sa mga founder ng Alyansang Duterte Bongbong Marcos. Correct. ALDAB. So kasama ko din na OST Joe Calida, mga big time ngayon sa loob. Anyway, promise ni presidente yan Sabi niya, pag ako'y naupo, karapat dapat sa inyong mga OFW may sarili na kayong tahanan, sariling Department of OFW na mangasiwa sa problema yon. Kasi tama naman kayo, nakikita ko yung mga hinaing nyo kung saan kayo pumunta para ma-address yung mga concerns nyo, no? Sa umpisa ng pag-apply at kung nasa abroad na kayo, kung may problema kayo, ang daming sangay ng gobyerno, magkakaiba pa ng lugar ng opisina. Pag-isayin na natin, mahilig si presidente ng gano'n. Tingnan mo yung sistema niya sa Davao City. Kung minsan, pag nag-brown out, lalabas siya yung lamesa niya doon sa harap ng City Hall just to address the concerns of his constituents. So, hands-on. So, gano'n yun. So, anyway, nakalipas yung 3 taon, isinulong yan nung unang kongreso, 17th ba yun? At ang nagsulong dyan ay si Congressman John Bertis. But hindi natuloy dahil ang daming opposition. From within the House, from the Senate, more especially within the family of the President's administration. So hindi natuloy ng 17. Noong July 12, ay naimbita nating Pangulo sa isang pagtitipon ng mga OFW leaders. Nandun din yung mga ibang recruitment leaders, lalo na yung mga nagpapalis sa mga household workers natin, ang tawag niya CLADS. So nandun sila sa harapan. Sino ba ang chairman ng CLADS niya? Si Madam si Telma Juanang pa rin. Okay. Ang presidente ay si Ginang yung usip po, seremonya. Si Lucy, seremonya. So nandun sila. So dumating ang ating presidente. Ang nangyari, pagdating ni presidente,
pasasalamat sa OFW yung programa eh. Ang naipakita ng mga imbitadong ahensya ng gobyerno sa presidente ay yung mga accomplishment nila. Ang problema, ang accomplishment na yun, ito yung may napauwi silang nakaburol, nakalagay sa coffin, nagkasakit, lumundag, yun ang pinakita sa TV. So habang naghihintay si Presidente para magsalita, yun ang tatak sa isip niya. But June, we have been in this overseas migration for so long. Yes. If there are problems overseas, and we accept that, and we are solving those problems, We attend to them. 98 or more than that percent ay tapos ang hindi sila distress, walang Correct. problema. Correct. Sa ganung klaseng programang pasasalamat, dapat sana pinakita nila doon. Isang OFW yung kasabi, Ginoong Pangulo, nagpapasalamat po ako dahil sa atensyong ginagawa niyo sa mga OFW. Ako po ay hindi na nakapagtapos ng kolehiyo, high school graduate lang. Sa ngayon po ay 25 years na ako dito sa Saudi. Ang mga anak ko nakatapos na ng mga ganun Dapat sana. yung mga Mga good achievements. achievements, ano? Tapos ito man parang ganun. Inspiring stories. Inspiring. That's the truth, ano? Oo. 98 to 99% of our OFWs, Oo. hindi man sila ganap na masaya. Kalang marami silang Achievements. na-achieve. May bahay na, Correct. may house on lot. Pinapaaral Kung na hindi pamilya. man, ginagawa pa lang yung bahay, Oo. lahat naman ng anak niya nakapag-aral. May Correct. nurse, may Correct. doktor, Correct. may... Correct. Yan ang reality, John. Yes. So dapat yung nakita ng Presidente. Ang nakita, yung the most negative situation that is naranasan ng ating OFW. small percentage of our OFWs. So galit na galit ng Presidente. Kailangan maganda rin. Dahil sabi niya, kailangan ko na ngayon magkaroon ng bahay ng Department of OFWs. Number 1. Number 2, kayong mga recruitment agency, tumino kayo at itigil nyo dyan. So may mensaheng Presidente. Sabi niya sa mga recruitment agency, pagbutihin nyo ang pamamahala ng kanyang mga business, mag-stay pag hindi, parang in effect, I will take over. But, may warning. So maganda rin. But yung pinagmulan ng pagpupusok ng damdamin ng ating Presidente, Oo. mali yung Maling angle. dapat sana pinakita rin. Correct. Sinabay na lang yung mga accomplishment ng mga OFW. Napakarami niyan. Oo. Ay doon sa lang sa OWA, yung mga MOPIA awardees, napakarami. Good correct. stories. Anyway, so nagkaroon na ng lahat na nung nagbukas ang ating house at saka ang kongreso, ang dami nagpanukala ngayon ng mga bills creating the Department of OFWs sa Senado at saka sa House. Sa Senado, June, there are 2 committees that are responsible for that. First, the Committee on Overseas Workers Affairs na may hawak sa mga OFWs. Pangalawa, dahil bagong department ang i-create mo, yung Committee on Good Governance and Reorganization. Okay. At ang mga member yan, mga magagaling na mga congressman, no? At marami. Sa Committee on Overseas Workers Affairs pa lang, 60 na yung member niyan eh. Wow. Dami. Yung isa, yung Committee on Good Governance, siguro almost the same number, so more than 100. So anyway, sa unang... Each of them may secretariat sila. Yes. Wow. So, at din yung may committee secretariat yung dalawang committee na yan. Kumpleto sila naman ng backup. Kasama na sa 60 yun. Mga kung yun, hindi ng mga congressman yun, kundi mga support staff, mga lawyers, na team of researchers, Correct, gano'n. correct. Anyway, so gano'n, with that, I think there were about 30 different bills in the House. So Wow. pag gano'n karami, even kung more than one, ano ang task ng isang committee? The first task would be, of course, organize themselves. The next one would be to consolidate those bills. Tama sa bansa siya. In consolidating those bills, you need to listen in harmonizing it to other people who might have mga experts, sa migration, sa law, and so on and so forth, Like you. Human resource. So ginawa ng joint committee, nag-create ng technical working group. Okay. Tasked to consolidate these different House bills that were submitted. And the members. Creating the Department of OFWs. And the members ay marami yan. Ang chairman dyan na naatasan ay si Congressman Joey Salceda. Brilliant guy. Brilliant, an economist, a local yeah. government I love specialist. listening to him. Nakita mo naman paano patakbuhin yung probinsya niya, no? Oh, yeah. And as an economist. Yes. And then Congressman Pineda, also brilliant, and the members are good, So immediately na-create yung technical working group, nagtrabaho na kagad yan. Nagtawag na ng maraming pagpupulong. Pinakinggan yung mga iba't ibang mungkahi o komento ng iba't ibang mga stakeholders sa overseas migrations. Kasama na ang recruitment sectors, mga NGOs, mga advocates, and All OFWs. stakeholders talaga. Mga OFWs. May mga galing sa
sa Macau, may galing sa Abu Dhabi, sa Dubai, Saudi, Nagpunta. on their own, nagbayad sila ng ticket nila just to Nakapunta. join. Talaga. And continuous, yung iba, kasi mahal, naka-participate pa sa next na mga technical working group. Okay. So last Tuesday, natapos na yung over a period of about 2 months or more than 2 months, natapos ng committee yung trabaho nila. So last Tuesday, isasubmit na ng technical working group yung natapos nila, yung na-consolidate nilang bill at makapal. Marami silang mga, siyempre galing sa iba't ibang mga bills, in-harmonize naman, pinagsama-sama. Plus yung galing sa mga iba't ibang stakeholders. Okay. Ang reference ko naman doon sa post ko, ang nangyari daw, dahil wala ako doon, as reported to us, nung nag-convene yung committee, joint committee, immediately there were motion by Congressman El Rey Villafuerte, who is actually one of the Vice Speaker of the House. Ano man tawag doon? Deputy Speaker of the House. Tatlo yan eh. Yeah. Apang. Single-handedly moving for the deletion of so many provisions in the technical working group submitted na consolidated bill. So talaga natanggal lahat yung mga kuan. So what does ano ba nandoon? Bakit doon sa mga consolidated bill parang ganon? In concept, nandoon may mga provision na nagmula sa mga stakeholders on how to direct the new department to concentrate on developmental initiative, to concentrate on the reintegration of returning OFWs. May programa. May programa na parang may konsepto, may filosofiya. Correct. Nandoon yung tama ang may spirit ng law. at saka yung struktura ng departamento hanggang sa probinsya, access. Yung access dapat ng pamilya ng OFW should be enhanced, The third is also ang critical diyan is welfare and protection. Sa hanay naman ng mga department sa mga recruitment agency that are always are mandated by law to pay for lahat ng kasalanan ng mga employers kasi John ang nakalagay sa batas natin under the concept of joint solidary liability ay kapag ang isang workers ay hindi nakatanggap ng kanyang sweldo o kulang yung kanyang sweldo at ibang benepisyo o kaya illegally dismiss siya at napauwi at mayroon pang sweldo na hindi natanggap doon sa kontrata niya, ang agency ang magbabayad dito sa Pilipinas. Yon ang isang problema. So, dito meron naman tayong OFW insurance to answer that, Yeah, nung 2009, nung ginagawa yung amendment ng Republic Act 8042 that was enacted in 1995. Nakapagsulong tayo, ako ang isa sa mga namunong author noon, yung mandatory insurance na coverage. But actually, ang totoong tawag nung Raul, mandatory insurance 10022 Hindi mandatory. 102 nga, 100 amending Republic Act 8042. Sorry. So, mahabang 2015 yun. 2010. Nagumpisa yan 2007 yung pagbabalangkas ng batas na yon. So, maraming technical working group na nasama tayo doon. Sama tayo doon. Mahaba, di ba? Walang tulugan kami doon, di ba? Kala ko mga artista lang ang walang tulugan. Ay, talagang naghahanda kami. Pinag-aaralan namin. Batas, yan yung OFW insurance na yan. Ang dami balik-taktakan dyan. Kasi maraming hindi nakaintindi. Actually, ang tawag ko doon at hinanay natin sa Google pa noon Ang tawag doon ay Employers Practices Liability Insurance. Kasi nangyayari, Jenny, liability clause. Kapag hindi nakapagpasweldo yung amo, ang agency magbabayad. Sabihin ng taga-Paul, umuwi ka na lang, doon ka mag-file ng kaso sa Pilipinas. Habang yung agency mo. Alam mo naman itong mga recruitment agency, hindi naman malalaki yan. These are small companies. Minsan, pitong smaller than medium. Tapos, ang capitalization yan is dati 2 million lang, 2 million. 2 million, Ngayon, 5 million na. Surety bond. Ngayon, ang sabi ko noon, nung public hearing na yan, sabi ko, dear honorables, ang problema sa totoo lang po, kapag ang isang agency ay mayroon ng 5 taon na buhay, maaaring napaalis niyang tao ay 1,000. Ngayon, itong konsepto ng joint solidary liability, sa tingin ninyo maganda, kaya lang hirap po kami. Ngayon, kapag po ganyang kalaki na napalis ng isang agency, may nagkasong 5, o 10, o 20, o 50, o 100 na lang. Sarado na yan. Natalo yung agency ngayon. Sarado. Natalo yung agency.
nakuha na lahat ng deposit niya, pati yung properties na ipagbili. Actually, pwedeng habulin yung properties na Hanggang nakuha kotse. na lahat. O, nakuha na lahat. Pati kotse, pati bahay mo pwedeng garni. Sarado na. Ang tanong ko noon sa mga congressman, what will happen to those, assuming 100 din ang complaint, what happened to those 1,900 workers na sa job site pa who will now protect them or assume under the GSL concept? Correct. Government? Ayun, wala. So sabi ko po, ito po yung mungkahi ko. Pwede ho bang i-insure natin yung mga maling ginagawa ng employer doon? In fact, Kailan kami magbabayad? Kami lang magni-negotiate sa employer na bayaran if nila. I remember it right, we even made mention about PDIC na ini-insure yung deposit ng Yes. bangko. Oo. Naalala ko. Parang ganun yung concept Oo, eh. yung I-insure mo yung liability mo eh. Kasi kami po, ayaw nila. ayaw nila. Hindi namin kayang habulin yung employer kasi nasa labas eh. Oo. Hindi kami recognized sa Saudi Arabia. Oo. Subong ko mag-file ng kaso doon against sa employer mo. Walang anong personality mo, taga rito ka. Sa Oo. Pilipinas. Tama. So ngayon, hindi namin maiwasan yung batas naman. Naghanap kami ng katulong na legal at marangal. Ang opposition nila June noon, sabi nila, ay nako, pag in-approve niyo yan, itong mga recruitment, itong mga manluloko na lang yan, hindi na may mimili ng the best employers. In that dialogue I mentioned, when we talk about the best employer or the most ethical employers, can we just look into our own shore dito sa ating bansa? Pilipinas. Sino ba yung the best employer sa ating bansa? Top 10 na lang. Top 10 na lang. So alam na natin yun. Hindi natin sabihin sa Ang tanong ko, yung bang top 10 corporation na multi-billion ang laki naman, maraming mga 100 billion dyan or trillion pa ata eh. Wala bang nangyayaring employee-employer problem? Wala bang nangyayari na minsan terminate siya? Or natatanggal siya, na maltrato ng isang supervisor? Hindi naman yung may-ari. Mayroon. And for the Nag-arali longest time, nag-aaway pa sa korte. Yes. In fact, di ba, nag-arali nun yung big company like Philippine Airlines. Correct. Paleya, Kaling nag-arali. Paleya, Hanggang ngayon. Doon sa San Miguel, doon sa may San Fernando noon, may nag-arali doon, nag-strike. Anyway, so mas lalo sa overseas. So, yung employee, wala kang control. Hindi mo pwedeng sabihin na kayong mga agency kasi piliin yung the best. You don't have that kind of control. Kaya in-insure namin yung tinatawag, the acts and omission or malpractices of the foreign employer. Ang hirap natin kinumbinsi yung mga kaibigan nating insurance company. Iba yung makasama natin sa industriya. Hirap Oo. din. Ayaw nilang maniwala na. Ganun kahirap. It's a new concept. Yung concept kasi. Ngayon, ano ba yung nandoon? Ano ba yung benepisyo ng mandatory insurance? Sabihin ko lang dalawa po yun. Dalawang konsepto ginawa natin. Una, actually yun ang idea ko non-life. Ang ini-insure natin, yung 3 buwan kada taon ng kontrata ng worker. Ibig sabihin, kapag ikaw na illegally dismissed, entitled ka ng 3 months of your salary for every year of contract. Kaya kung 2 years yung contract mo, 6 months, babayaran niya ng employer. Number 1. Number 2, nakaproblema ka. Immediate availability ng repatriation ticket. Walang question asked. Dapat nandyan palagi yung pera, yung insurance, papadala yung ticket. So, hindi madidelay yung worker doon. Kung ayaw bayaran ng employer. O hindi ba bayaran? Kung di ba ng employer, if not paid by the employer. If not paid by the employer. Number 3, kapag nagkaso ka doon, siyempre kung minsan aawayin ka ng employer mo, hindi ka nabibigyan ng pagkain. Correct. Mayroon kang subsistence allowance na $600, $100 every month. Kapag nagkasakit ka at na-confine ka ng matagal at available, kung kayang gawin ng employer mo, kuhaan ka ng visa yung pamilya mo, mayroon kang compassionate visit, babayaran ng insurance yun. Yun yung mga non-life. Yung life naman, pupunta tayo sa life. Sa life naman, in case na natural death, na hindi naman natin nangyayari yan, 10 million ang OFW natin sa ibang bansa. Malaki. May nangyaring ganun. Ang matatanggap ng pamilya mo, pa natural death, ay $7,500. I-multiply mo yan sa 51 June, that's about almost 400,000. Kapag aksidente, madodoble yun. That's $15,000 or almost $800,000 Tapos sa pesos. proposal din. Na-approve yun. Yun yung mandatory insurance. Ngayon, marami nagbibigay ng ganon. 10 na ang life. Hindi, 7.5. 7 7.5 yung normal death, tapos natural, tapos 15,000 yung accident. Okay. Author ako. I know, pero hindi kasi nakapag-reward na ako. Doble palagi kasi yun eh. I know. Anong nangyari?
ang binibigay nila is 10,000 for natural death and 15 for accident. I have to kuan. Siguro tinaas nila yung Okay benepisyo. lang naman, ginandahan nila. Wala Okay, now, problema. i-compare natin yung nasa OWA. Sa OWA, kasi meron din sa OWA eh. meron. Magkano? Maraming lumalaki. Kano Kapag lang yan? natural death, 100,000. Oo, meron. Diyan layo. Oo. Kailang karagdagan yon. Nakakuha ka sa insurance ng agency, pwede ka pang samahan ka ng agency, kukuha ka pa rin ng 100,000 yung pamilya. Plus burial. Plus burial. Ano? Which is 50,000. Kapag accident naman sa OWA, sasamahan ka ng agency para mag-claim, 200,000. So in addition to the mandatory insurance coverage, mayroon nga ganon. Ano pa yun? Mayroon. Medical evacuation. Repatriation of your remains. Iuwi ka rito, ito may mga nangyari noon. Talagang hanggang sa bahay mo. Ihatid ng insurance provider yung... So marami kagandahan, taliwas doon sa pranaw ng marami noon lang ng mga Pero dami NGOs nag-oppose natin. noon. Ang dami. Na lulukuhin So lang. yan sa pinakamatagal na provision na pinagdatakda na. Insurance. So ngayon na naman, itong under this new na pinagtatanggal nung Tuesday, nagdagdag tayo doon. Kasi kung minsan kulang yung mandatory insurance. Hindi lang 'yon. Sa prosesong maghihiring ka pa sa NLRC. Ang kaisipan ni Congressman Salo, easy access to normal claims. Like example, Madali lamang. ang na-process sa POA na sweldo mo ay $500. Pagdating mo doon, ginawa ng employer ng 400. Di ba nangyayari to? Nangyayari. Kasi Constitution of contract. Constitution of contract. O kaya napa-approve dito, ginawa ng agency at saka employer para ma-approve na kagad. Tinaas nila, parang totoong sweldo doon ay 420 o 400. May ebidensya ka. OAC mo sa contract mo, 500. Tapos Pagdating mo doon, 400 na lang. So may payroll ka. May itago mo lang yung payroll slip mo under this new proposal. Pag umuwi ka, i-claim mo yung salary differentials ngayon. Doon sa, ang tawag namin ay, ang tawag ng Congressman Salo at saka ni Joey Salceda, malasakit sa kabayan fund. Malasakit sa kabayan. Ano man tawag sa atin doon pag nandun ka sa Saudi? Kunwari tayo magkakilala, anong tawag ko sa'yo? Kabayan. Yun. Di ba? So, malasakit sa kabayan fund. Kaya lang nag-propose niyan ang congressman ng Kabayan Party List. Si Congressman Salo, who is a professor of law. Brilliant yan. In UP. So yun yung mga small na claim, hindi mo na kailangan pang pumunta ng NLRC, maghanap ka ng lawyer mo, mag-file ka ng mga petition, substantiate that petition. But then that will be like in addition to the OFW insurance. OFW mandatory insurance. Mandatory. Oo. So yung mga ganon, kulang yung benefits. So sa palagay mo, ang nawala sa'yo, di ka pinadoktor. Maganda yan. Hindi na ako naimbita sa mga forum. Easy access yung tinatawag noon. Ngayon, kung sakaling kulang. So palagay mo, hindi. Kasi I legally dismissed ako. May expired portion ako. Baka hindi mo-cover doon kasi dinidevelop pa natin yung konsepto of availment at saka entitlement. Ang fallback mo noon, you can now go to a new agency of government that we proposed. Ang proposal namin, Jenny, is the creation of Overseas Labor Relations Commission. On top of NLRC. Kaya yun. Yung NLRC, sa dami ng trabaho nila, gusto namin bumilis yung trabaho nila, lahat ng local labor relations problems sa lang. Okay. Yung lahat ng overseas naman, ititrain natin yung mga arbiters diyan to understand migration laws, yung laws and immigration rules ng destination countries para patas. So pwede ka mag-file doon. Unang gagawin naman ng Office of yung Labor OLRC, Office of Labor Overseas Labor Relations. Ang gagawin niya ay yung standard procedure pa rin. 1-in-3 approach ang tawag doon Magsisena. Parang voluntary arbitration muna. So pagkakasunduin kayo. So ang habol sa 4 na buwan yung hindi ko natanggap meron ka namang mandatory for 6 months or kasi last part of the contract, mayroon ka pang 3 months. Kung di ka nagkasundo, diretso yung kaso. Yung agency mayroon siyang matatap doon sa kapag natalo siya doon sa mandatory insurance. Kaya lang medyo mahaba ng proseso na yan. So agad, kasi may nakuha na siya sa Kabayan Fund, may pera yung OFW. Kasi kung minsan dun, wala pa siyang panggastos para lang tumira sa Manila Oo, kasi syempre pagka, di ba, dating dito, Yes. yun.
Ang hirap na just to stay in Manila or even nasaan yung NLRC sa kunwari, Cagayan ka. Hindi, Cagayan ka. Okay. I don't know kung mayroon sa Tugigaraw. Baka nandun sa Santiago, Isabela. Tama yung mga galing na. So, kung wala kang access Depende sa region. kung yung claims mo ay combination of this and that, yung mga small claims na mga 100,000 o 200,000, makukuha mo na sa malasakit na sa Kabayan Fund. Ngayon, ang tanong, ang problema nila, naku, paano kung maubos yung pan na yan? $25 lang yung proposal ninyo for every workers that you deploy. Madaling mekaniko dyan. Kasi doon sa Republic Act 10022 June, meron tayong sinulong doon, na nandoon. Parang mas mali 10022. It is, nasa section nasa paragraph 7 ng section 7 ng 10022 amending RA 8042. Anong nakalagay doon? Pag mayroong judgment ng NLRC sa money claims, ay yung employer ay automatic disqualify sa overseas employment. Nandun yun. So gagamitin natin dito, idadagdag na ulit natin dito sa batas na to para pag nagbayad yung malasakit fund, kailangan i-reimburse ng employer. Otherwise, isang disqualified siya. Oo. Maganda yan. Isang paraan. The other one is you put a cap doon sa yung agency, hindi naman entitled na lang yung mga na-deploy niya na palagi na lang nagki-claim doon. Example, sa isang taon, dapat entitled siya na rito dahil yun ang actuarial study. Ngayon, the moment na nasobra na siya, hindi na ang gagamitin na is yung mandatory insurance. Parang ganun doon at saka yung paano mo idagdagan yung kunwari ngayon nakala-6 ka, 7 ka na, yung 25 mo may become 75 or may become 100 kasi di mo piling lagyan ng ganung rules Correct. to sustain na yung fund ay mayroon palagi para naman yung mga agency na wala namang maganda naman yung employer niya, walang claim, kawawa naman, bayad ng bayad. So maraming paraan but all of these proposals were deleted. That's the reason of my saying deleted. Okay. Yun nakakalungkot. Sayang naman. So enhancing yung ability to provide deliver relief sa ating mga OFWs kung may claim sila. And when you be able to deliver this relief sa claims, that's justice Okay. Kung yung agency, babalikan natin, pag marami ng ganyan at tapos nagsara, sino ngayon? Ang pupuntahan. In case na after a claims sa NLRC ng 5 or 10, nagsara ng agency, na revoke pa yung lisensya na, wala na. Close. Ano mangyari ngayon ng mga nandun pa sa site? In this case, maski nagsara yung agency mo, Ano mangyayari po? kasi nabayaran yung nung umalis ka na, nabayaran na yung premium mo every time nung i-deploy ka, magbayad yung agency mo ng $25. Willing pa nga namin itaas yan kung kailangan itaas per worker. So, maski nasarado yung agency mo dahil kasama ka dun sa malasakit fund, you're entitled to it. So ngayon, tinanggal nila, parang ganun yung opposition nila noong panahon natin sa mandatory insurance, yung mga fear nila na hindi nangyari. Bumalik. Hindi nangyari, kailang binalik nila sa isip nila. I see. So na-delete. Well, actually, Manong, a few weeks ago, I had a meeting with one of the deans ng Centro Escolar University, and she's proposing that the university is planning to come up with a new subject on overseas employment, and they're inviting me bumalik sa academe. Di ba, when I closed my office, bumalik muna ako sa academe for a while. Kaya lang medyo nakakapagod magturo Sabi ko, let me see if I can stand up for an hour. Kasi mahirap din tumayo but we are, next year we're about to craft something about how to teach overseas employment, to make it as a subject. I think that's good kasi that time I know I was invited, in fact, even many times.
mayroong migration, School of Migration or parang dyan, sa Miriam College. Oh. Meron na ba? No, ewan ko lang kung nandyan Tinuloy nila. Oh, the other one is ang University of Asia Pacific. Mhm. Mayroon din. Nadinig ko yan. Pero parang di yata din natuloy eh. Pero yung sa ito, yes. kinoconcept So there are really effort Oo. or initiative. That should Sabi be ko good. maganda yan. Kasi ang daming tinakaintindi sa overseas Anong migration. kakapalooban ng sakali ng Well, curriculum? we're still crafting it. Ang kasama ko dito si former Ambassador Chito Brillantes eh. Si Sir, si Chit. And kami yung in-interview nga nung Si dean. Brill, ang tawag natin. Sec Brill. Sec Brill. Medyo the idea is really to teach what migration is. Ayun, Si Sec oo, Brill lang migration. mag-i-input ng history. Oo. Magaling yan. Siyempre. At saka Atenista. By the way, nag-champion sila. Now, ang second, then I will fill in the operational part. Okay. But that being said, sabi nga, nabanggit ko nga teka pala si Kuyang Rick Casco at saka si Manong Lito, imbitahin din natin sa formulation dahil these are the brilliant minds behind Overseas Employment Program eh. Ay, oo, tama, imbitahin mo. Kaya na tayo. Kaso nasa Malaysia lang ngayon si Sec Brill. Baka nga nakikinig ngayon yan. Anytime. In fact, ang UP, meron ngayong certification course on migration. It's about 2 weeks lang. In fact, isa ako sa speaker nila eh. Ang mga kailan select yung estudyante nila. This time ay puro senior staff ng Department of Labor. hindi tapos ng Labor, Department of Foreign Affairs. Okay. Plus, I think there are those coming from DOJ. Okay. So, ang talk ko is December 13. Magsalita ako. UP to. UP ang... But this is a course per se? Migration, yeah. May certification. certification. Kailang short term siya. Short term. So, I'll be discussing about issues and concerns and prospects sa overseas migration, sa hanay ng recruitment sector. Ayun. Okay. So, ang dami palang dapat matutunan, ano? Yes, Malaman. yes. Ay, mahaba. Mahaba. Ang laki ng... Kasi you are trying... we have 4 million workers overseas under a different menu of labor law and immigration law. Doon kasi sa overseas, natin naintindihan, kalimitan doon, ang nananaig doon, yung immigration law nila. Ayun. Lalo ngayon, mas marami ngayon ang napapalis na household service workers. So, ang sa kanila, kasi they are not covered by labor laws. Ilang percentage naman? Malaki. Sa, I think, 2018, di pa na-release ng POA. It's about almost 300,000 nata ang household or related positions. Sa skill and professionals, nasa around 50 na lang 1,000. Dami talaga, no? Kaya lang yung skilled and professional down na. Oh. Siguro katanungan mo, John, bakit dumadami? Tsaka sa Middle East. Correct. The reason is actually very simple. What happened to Singapore and Hong Kong is now happening to the Middle East. One is that in Hong Kong, maraming household tayo dyan because they have a very strong middle class. And the middle class are working or in the factory. The same in Taiwan or in Malaysia, Brunei, and primarily Singapore. Ang naunang nakapag-initiate ng ganyan, successful nationalization of jobs is Kuwait. You remember, John, marami tayong deployment ng skilled and professionals dati dyan. No? Biglang nawala or kukunti. Kami nag-upisa dyan Tapos household na lang marami. Kasi ang nauna sa ganyan, ang Kuwait, nag-nationalize sila ng job. Kaya maraming mga Kuwaitis nagkaroon ng trabaho, nasa business. So when the middle class is outside, they need somebody to take care of the family. Kaya yun ang mga kailangan nila mas maraming Household. Kaya yun ang Saudi, yan ang direction ngayon. They have a very ang laking population nila and they have a young population. Pero Sir Lito, knowing that ganun lang yung mga trabaho, factory workers, sa office, pero they can afford, Yes. Grabe. Kailang, yun nga lang, hindi masyado limited. Ang critical question sa Middle East that the cost of hiring household is so expensive. Yun nga, too expensive. So, ang impact kasi niyan, ang pananaw ngayon ng employer, na single employer yan ay ma-recoup yung gastos nila. Kaya kung minsan, hindi lang yung bahay ng employer, pati yung bahay ng kapatid niya, nanay niya, pinapalinis. Kasi yan ang gusto ko sana pag-aralan ng sektor natin at saka ng gobyerno on how to address this problem. Kasi in this case of situation, it's not only the workers that's also being affected, it's also the employers. I see.
Anyway, andito na Manong yung ating isa pang panauwi na kanina pa natin hihintay. Bigyan natin ng pagkakataon Dito po tayo, na sir, sa gitna. Ayan. can you join Interesado us? rin ako, John. Ha? Interesado rin ako. I know. By the way, Good afternoon po. Ayan. good afternoon na doon ka humarap. Meron pa. Huwag kang mag-alala. Kasi ito yung mic mo. Okay. Ayan. Okay. Magandang hapon na okay lang. Nadidinig mo naman. Opo. Magandang hapon. Kung tawagin namin to si Raul, member namin sa Rotary Club of Malate to. Yes. And another brilliant guy when it comes to IT. Siya yung he will talk about cyber security Nako, naman. lalong-lalong in yan ngayon. Marami naloloko dyan eh. Oo. In fact, ito yung personally, he's my consultant when it comes to anything about internet hanggang Wow. email. Wala ko naintindihan kasi dyan eh. Ano yung generation gap partner? Sad to say. Sige, balik tayo Anyway, doon. Okay. I hope you don't mind, Manu. Raul, can you explain to us what is the difference between person like me na wala na intindihan at saka yung kamukha mo na talagang pag upo mo pa lang sa computer, alam mo na ang gagawin? Explain what is cybersecurity in a nutshell. Security data, cyber security or yung seguridad natin sa paggamit ng mga computer o mga equipments na merong kasi karamihan na ngayon ng mga appliances ngayon meron ng computer. Connected na sa Wi-Fi. Yun yung tinatawag na Internet of IoT. Things. Opo, IoT. Na nakaraan lang, di ba? Mas alam pa ni Manu dito kasi sa akin. IoT. Nakaraan ang alam lang natin is yung mga sasakyan natin may computer box. Correct. Ngayon ultimo thermos, mga aircon, Yes, refrigerator. Yeah. You can even control it with your phone. Opo, Yes. yun yung tulad nung sa TV, may smart TV. Yun. Yes. Basta may Uso yun smart ngayon, no? na sa appliances. My Yeah. TV is smarter than me. No, but how do you protect yourself from all this? Mayroon daw nangyayari ngayon na nakakatakot na, Bali, ngayon kasi Anong threat siguro? anong threat? Correct. That's the right question. yung una is sa dalawa ho kasi yan eh. Bukod sa security, meron tinatawag din na privacy. Yes. Yun. Kasi sa security, yung Correct. seguridad, How do you differentiate those things? ayun. Sa security, ito yung pinoprotektahan natin, yung mga ating pag-aari, mga kagamitan, yun nga, pagprotekta ng mga kagamitan natin o mga pag-aari natin. Or data. Yung sa data naman po, ito naman yung pagprotekta sa mga data natin or yung titag na data subjects. Wait, yan yung privacy or security na? Privacy na po yun. Privacy. Oo, Okay. yun. Privacy. Sa privacy, ang pinoprotektahan niya is yung impormasyon tungkol sa isang tao o sa mga Okay. tao. Example, yung tinatag na PII, Personal Identifiable Information. Okay. Yan po yung mga pangalan, birthday, Kala ko PI lang. Mahilig si Presidente dyan. Joke. edad. Birthday yan. Yan. Kinukuha yan eh. Meron din tinatawag na SPI, yung Sensitive Personal Information. Ito naman po yung mga SSS number, Bank information. yung bank information, bank account Privacy number. pa rin yan. Privacy. Sakop pa rin po yan ng privacy. Kala ko. Ng sakop ng batas natin ng RA 10173. Okay. Ito po yung Data Privacy Act of 2012. Bali ang sumasaklaw dito is yung National Privacy Commission. Okay. Yun. Where does security comes in? Yung sa security, example, sa security naman, pinoprotektahan niya yung mga kagamitan. Example, paano mapasok, Hardware. yung mga hardware, mostly sa mga hardware or yung sistema natin, kahit sa software, na hindi pa nakakaabot sa mga impormasyon tungkol sa data subjects or mga tao or yung mga mahalagang data. Yun. Kasi example parang kung sa kotse,
kung ang security nun is dapat secured yung pagbukas yung opening or hindi siya mabuksan. Or nandun yung mga car alarm, yan, security yan. Or inaabiso na kagad sa halimbawa. Sa Europe, gano'n eh. Pagka hindi mo alam yung code, inaabiso na kagad sa police station. Yun po. Yun, security yun. How to secure yung owners, yung kagamitan nyo. On the part of the OFW naman, alam mo, OFW natin hilig sa social media. Kahit may mga yan ang yun, yung makabagong paraan nila para communicate yung family. And I have been seeing some post na meron silang nakausap na nakuha yung data nila. Tapos yung iba naman pinagubad pa yata sa harap ng Now, how do our OFWs protect themselves from those kind of malpractices or threats? Yung sa mga ganung pangyayari, ang mahalagang panlaban ho natin is magkaroon ng awareness or may kaalamanan. Are you suggesting isama ito sa PIDOS, for example? Dapat po, yun po, yung sa PIDOS. Kasi pagdating nila sa ibang bansa, hindi na natin alam or malayo na sila sa atin para masabihan natin sila. So ngayon pa lang alam na awareness nila talaga. So, kahit saan sila magpunta, kahit nasa kanilang pamamahay nila doon saan sila nakatira, alam nila paano ma-protect. Kasi di ba po may mga kasama tayong OFW na nakiki-share ng kanilang tinutuluyan. So kahit ano pang sino man yung kasama nila, kahit walang masamang atikain yung kasamahan nila, pero malaman lang ho yung impormasyon tungkol sa kanila, pwede pong magresulta sa hindi magandang Gano'n? Ito, first name pala? Relay, okay. Relay pala. Sa overseas, lalo na ng mga household workers natin, nasa loob ng bahay yan. So kalimitan yan, nakikonnect yan sa wifi ng amo. Broadband ng amo. Pag pinatay naman yan ng amo, yung katabing bahay, titiksan niya. Anong ano yung password dyan sa... Kasi malakas ang mga wifi nila doon, mabibilis. In that case, ano yung pwedeng threat doon sa... Pwede ba maging threat na kapag ginagamit yung wifi ng amo, mayroon bang teknolohiya or sistema na yung amo makita niya kung anong ginagawa doon sa cellphone niya, kasi mobile cellphone siya O kaya kung ginagamit niya yung wifi sa kapitbahay niya, ganoon din, pwede bang masilip, makita, masave kung ano yung ginagawa niya at saka ano yung mga kinakalikot kino-communicate niya, kasi kung minsan nagpapalitan ng picture yan, lalo kung kausap niya yung boyfriend niya. Hindi lang picture, not only that, sir, hindi lang picture. Hindi lang, nabibideo pa. Video. So, ganun ang real life po ng ating OFW. Anong kaya masasabi na ma-advise natin sa kanila dapat wag nilang gawin o dapat do's and don'ts? Una po yung kahit dito sa atin, kahit sa atin, may sa kagustuhan nating makakonect agad or makapag-update ng ating Facebook or saan nangangapit bahay talaga. Makakita lang tayo ng signal na makakonect okay agad ngayon ho kasi sa kapanahonan ngayon, madali na ho para sa mga itatawag nating hackers or mga umaatake na para makakuha ng impormasyon nyo. Merong kahit cellphone lang pwede siya magmukhang wifi access point. Pwede kayo mag-connect. Anong tawag doon dito sa cellphone? Data. Hindi, bitawag doon Tama yun. Sharer ka Kaya lang yung icon niya iba Di ba, icon ng kapag nakakunik ka sa isang mobile phone, yung icon niya hindi siya parang icon ng wifi depende po yun doon sa gamit nyo. Kayo. Kaso kung yun yung tinatawag sa security na pwedeng maging evil twin. Parang sinasabi nga na tangay ko lang dinigyan evil twin. Evil twin. Paano yan? Kasi for example po, dito sa atin merong halimbawa lang na merong DCXL Wi-Fi. Meron kami, meron kami. Pwede maglagay ng DCXL Wi-Fi din, pero ibahin ko yung pangalan, yung address nung pangalan iba naman. Ang lalagay ko lang DCXL Wi-Fi din. So kung meron man magko-connect sa akin, pero dun sa cellphone ko, meron na ako dun na tinatawag na para matrack mo na or mababasa ko na according to kasi maging dadaan sa akin
Oo. Sa kanya ng daan. Are you saying, halimbawa, nakakonect dun sa evil twin nga, mababasa mo na impormasyon sa phone or Pwede sa ba? laptop? Namin. Pwede ba yun? Oo. Maaari po kasi merong mga ibang May mga software ba ngayon na freewares o software na pwedeng ikabit doon para malaman ko kung ano yung matatrack. ginagamit niya yung messenger niya, example, o kaya Viber niya, o WhatsApp sa Saudi. Oh, what's up? Kung ginagamit niya yun, pwede ko bang may-save ko ano yung ginagawa nung household workers? Yung kagandahan naman po dun sa mga ibang mga tinatag ng pang-messenger natin, yung tinatag na end-to-end encryption. Ibig sabihin, oo nga end pala. sa akin Oo. at kay Manong Lito, Oo. naka-encrypt na yun dahil dun sa software na ginagamit. Sa WhatsApp, encrypted yan eh. Oo, Yun mataas ang encryption. Mataas ang Dati kasi hindi. Oo, Yung pati tinatawag Viber nilang ngayon, may encryption. plain Mga Viper, meron na. sinasabi po nilang plain text, ibig sabihin hindi pag yun dumaan sa network, makikita agad na hindi siya encrypted, hindi siya hindi siya secured. So, ang balik ko tayo dun sa Tanong ni Kuya, para sa Sir mga Lito, OFW po natin. Siguro doon nila kung saan po sila ko-connect. Saan sila magko-connect talaga. Ang messenger ba encrypted yan? May encryption yun. Encrypted na po siya dahil sa mga pagkatapos po ng mga maraming insidente kasi siguro mga 4 years or 5 years ago, Pati nga isa kaibigan natin na nakuha pa ng video. yun, sa 5 years ago po, bali yung mga baso sa bus pa lang po dito. Yung mga buso dito, Yan. May mga wifi iba dyan. free No? wifi. Oo, pag akit mo ng bus, diba? Sabi may free wifi. So, okay ba yan? Yun nga, yung 5 years ago, dahil ako nag-check ko siya, nakakonek ako hanggang sa chinek ko kung gaano kaano yung seguridad nung wifi doon sa bus na yun. Wala siyang security yung tinatawag nilang wifi nila. Yung mismong hardware nila, yung tinatawag na wifi router. So, Walang security. Baka pocket wifi nga lang yun eh. Kulang sa pag hindi nasa Walang firewall. Oo. Hindi tayo safe. Kaya lahat ng mga nakasakay doon na nakakonect po doon, huli kita na. Dahil marami ko kasing mga pagdadaanan. Example, isa na ho yung wifi router. Tapos yung gamit po na yung application tulad ng FB Messenger, dati ho kasi hindi yan encrypted. So lahat ng nakakonect doon sa wifi at doon na gumagamit ng Facebook Messenger, mababasa nyo na kung anong pinag-uusapan ng lahat. Without knowing, hindi nyo na kailangan not being aware yung username or password, hindi nyo na kailangan alamin yan eh. Kasi automatic dumadaan na yun mo siya eh. You know? Automatic So isipin nyo lang yung kung ano man yung nasa cellphone nyo or sa computer nyo na papunta sa internet, may dinadaanan ho yan. Kung may kable, sa kable yan dadaan. Kung wireless naman, iba nasa frequency. Correct. Nababasa pa rin yan, nasasagap. Yung tinatawag nasa signal. Nasasagap siya at nababasa din. Pero partner, napakaganda natin usapan. Sa side ng router naman, mayroon ka bang pwede kabit doon na isang software? Meron po. Bali yung mga Kalo yan, sa bahay ng isang, kung natin yung told natin ba sa Saudi o sa Middle East, nasa loob ng bahay siya ng isang pamilya. So may sariling wifi yung bahay. So mayroon bang pwedeng ilagay doon sa wifi router nila doon para mangolekta? Purposely, para alam ko kung anong ginagawa ng... Para mabisyuhan namin yung employee. Ito, lagay mo. Para safe ka. Sa mga wifi router, hindi yun nilalagay kasi masisira yung gumagawa ng wifi router. Pero baka yung tinutuluyan nila, meron yun nga, yung mismong may-ari, marunong siya. Nag-connect, example, yung computer nung may-ari, meron siyang software doon. Kinonect niya ngayon doon. Kinonect niya doon sa Kasi router. hindi mo alam. So, lahat nung dumadaan sa router na yun, Pwede. makasabot niya. So ano pwedeng gawin? Pwede niya mabasa. So yung sa side doon ng manggagawa, OFWs. meron tinatawag tayo na Parang VPN. Exactly po. VPN no. Dapat may VPN sila. VPN. Yan, Na sister. tinatawag. May mga VPN po kasi. Pero sa VPN, mag-ingat din po tayo. Kasi may mga- Meron din kasi. Sa China kasi, walang Facebook eh. So, para maka-access ka, mag-VPN ka. At ganoon din VPN din meron kasing mga naglalabas ng VPN na akala Loko-loko nyo din. secure siya, pero ganoon din ang kanilang purpose. Kundi makakalat Makakuha din. ng information. Sayang dapat napaagang dating mo eh. Next Ikaw talaga.
time, partner. Oo, dahil medyo wala tayong bitayin ka uli namin, no? oras. 3 minutes Ayan. to go na lang eh. Meron pa kaming station ID eh. At news break. Na but really, we will have to sit down again. Ha? Kasi si Manong Lito talaga maraming alam sa ID to eh. Oo, Ay, oo. opo. Magaling May- magtanong si Sir Oh, Lito. he knows. May sariling ano yun eh. May sariling one room na, ano ba yung tawag mo doon? Yung isang kwarto, sa labas ng kwarto mo? Wala, nasa US na lahat. Ganun ba? So, servers, millennials din si Sir Lito. Oo. Oo, I have millennial. two IT companies. Wow, kaya pala. Nasundan ko rin ho yung ni Manong Lito. Oo, ano question? Pero Brilliant. ako lang ako, yung mga anak ko ang expert dyan, si Alvin. Correct. Sila Galing Alvin. nga, oo. Although kami ang isa sa mga unang agencies na may website. Oo, galing. Kero, one of the first Website. Anyway, Tagal na yun. parting words from Sir Lito. Yes, sir. Papaalam Please. po tayo, sir. Well, sana mabalikan yung makita sana natin ng mga mambabatas na magkapag-craft sila ng isang gawin ng mag-take advantage na sa ngayon sa pag-create ng bagong department para sa OFW. Nalagyan na ng karga at Talagang tunay na protection. at tunay na protection sa ating mga OFW. Yun lang. Thank you po. And sir, Sa akin naman tulad ng pag-usapan natin, sana magkaroon ng maisama sa PDOS sa sa pagtitraining ng ating mga manggagawa bago sila lumabas ng bansa. okay. Thank you po. At syempre, partner, mauna na ako magpaalam. Until next Thursday po, maraming salamat sa ating mga panauhin. Ako po ang inyong Radyoman, Jenny Pahilanga. At hindi lang po ito ang huling pagkakataon na nagkasama-sama tayo. Imbitahin pa uli namin kayo. Napakagandang topic kasi ng cybersecurity. Sa mga nakikinig po sa ibang bansa, sa Taiwan, Malaysia, Singapore, maraming salamat. At sa Middle East pala, mga labat dyan. Congratulations pala kay Labat Beth Estrada, our new labor attaché in Osaka. At maraming salamat po. At by the way, nagbukas din sila ng labor attaché sa New Zealand last week. Yeah. Anyway, congratulations po. Nakalimutan ko yung pangalan ng labat. Pasensya na po. Maraming salamat po. Angel, si Ka Angel Borja. Yeah. Labat ng New Zealand. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magandang hapon po. Sumainyo ang bagong programa para sa mga bagong bayani ng bayan, mga bayaning OFW at sa mga mahal nila sa buhay na naiwan sa sariling bayan at bahay. Bahay OFW sa pamamagitan ng RMN Sentro Serbisyo sa Hapon, ang bagong programa para sa inyo saan man sa buong mundo. Bahay OFW dito lang sa DCXL Radyo Trabaho, Sentro Serbisyo sa Hapon, alas 3 hanggang alas 4.